sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw na. Makinig, magtanong, huwag matakot, dito ang usapan, malinaw at tapat. So to speak, tara makinig, boses ng bayan, sabay-sabay nating dinig. So to speak, malinaw ang layunin, bawat usapin ating lilinawin. So to speak. Magandang araw sa inyong lahat, mga kabalen, mga kaguro, at sa lahat ng ating mga nanonood at nakikinig sa mga digital platforms ng CLTV 36. Ako ang inyong lingkod, Sonia P. Soto, at salamat sa muling pagtangkilik sa isa na namang mahalagang talakayan dito sa So to Speak. 62%, yan ang bilang ng mga high school teachers na nagtuturo ng subject na hindi daw nila major. Ngayong araw, hindi tayo magpapaligoy-ligoy sa gitna ng mga sinasabing bagsak na test scores at miseducation crisis. Ang laging itinuturo ay ang mga nasa harap ng pisara. Guro nga ba ang may sala? Kasama natin ngayong araw upang usisain ang katotohanan, walang iba kundi ang mismong presidente ng Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT. Walang iba kundi si Mr. Arlene James Pagaduan. Sir James, welcome sa So to Speak. Bumati muna kayo sa ating mga kapwa guro at sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood ng So to Speak at CLTV 36. Go ahead, sir. Magandang araw, Ma'am Sonia, at sa lahat po ng taga-subaybay ng So to Speak. Sa ating pong mga guro dito sa Central Luzon, lalo na yung mga miyembro o kasapi ng ASERT Central Luzon Union. Maraming salamat, Sir James, sa pagpapaunlak mo sa talakayan na ito. Napakahalaga kasi nitong ating paksa dahil nga palagi na napag-uusapan daw yung turning point na nire-recommenda ng EDCOM 2. Sinusubaybayan kong usapin na ito, kanya napakahalaga ng ating pag-uusap ngayong araw na ito. Sa datos kasi ng EDCOM 2, sinasabing 62% ng high school teachers ay nagtuturo ng subject na hindi nila major. So, Sir James, importanteng malaman natin, paano ba ito direktang nakakaapekto sa kalidad ng pagtuturo dito sa Region 3 o sa buong bansa? Well, napakalaki po nung epekto nito, no? Dahil ang guro, hindi lamang po tagabasa ng libro. Siya po ay tagapagpaliwanag kung anong nilalaman ito, and of course, tagapaglinang ng kritikal na pag-iisip, tagahubog ng kakayahan ng ating pong mga mag-aaral. Halimbawa, ang isang math major ay pagtuturuin ng science o yung isang English major ay papupuntahin sa TLE nang walang sapat na training. Of course, hindi po maiiwasan yung pagbaba ng kumpiyansa unang-una sa panig ng guro at yung kalidad ng learning outcomes. Maituturo, bakit ba hindi? Pero ang tanong, naituro ba ito ng tama at maayos? Dito po sa ating rehiyon, Region 3, lalo na sa mga rural at understaffed schools, hindi ito simpleng kakulangan ng guro. Masasabi po natin na ito ay structural mismatch. Ang guro ay nagtatrabaho kapag sa ganitong sitwasyon, pero hindi po sa kanyang pinaka-epektibong kapasidad. So hindi po ito kasalanan ng guro. Ito po ay resulta ng deployment gaps at kakulangan sa strategic hiring. Kaya dapat na isaalang-alang ano ba talaga ang mga asignatura na may kakulangan sa mga guro at talagang ito po ang pagturuin. Dahil lalong-lalo na po sa high school, talagang meron po kaming mga subject area talaga. May mga major po kami talaga. Kaya kung halimbawa, pagtuturuin kami ng hindi namin major, tandaan po natin na
ang mga major subjects po namin ay pinag-aralan po namin yan sa loob ng 4 na taon. Kaya kung pagtuturuin kami ng ibang subject at hindi po kami nabigyan ng proper training, makakapagturo po kami pero hindi po namin matitiyak na ito po yung pinaka-epektibo o pinakamagandang resulta ng pagtuturo. Ang gusto kong itanong sa iyo ngayon, Sir James, ang ibig sabihin nito sa inyong pagsusuri, nasa hiring ang problema. Ano ba ang nakalagay? Di ba nagpo-post yan? Kunyari, for hire, for example, vacant position, hindi ba nakalagay doon sa kunyari teacher 2 kung anong dapat na major subject ang meron doon para nang sa ganon kung mahina ka sa math, for example, at math major o hindi mo major ang math, syempre kaagad mag-hesitate ka ng mag-apply doon sa position na yon. Nandun ba ang problema, Sir James? Particular sa high school, dahil may mga major po yan, no? Dinideklara naman in fairness kung ano talaga yung subject na kailangan. Pero yung doon sa proseso, minsan umaabot o madalas umaabot doon sa ang naha-hire ay hindi niya talaga major. Syempre, yun sa panig naman ng teacher, ito ay pagkakataon na makapagturo. Lalo na kung ito ay item, so sisikapin niya, hindi siya tatanggi, sasabihin niya nakakayanin niya, tatanggapin niya yung alok na kahit na po hindi major ay kanyang tatanggapin para siya ay ma-in o mapasok sa pagtuturo. Now, nasaan ang problema? May mga pagkakataon kasi na halimbawa in demand ang isang particular na subject area. May pagkakataon na yung MAPE, yung Music, Arts, PE, and Health ay maraming kailangan pero halos naubos na, no, yung mga nakapagparang na under sa ganitong subject. So ang mangyayari ay kukuha ng kahit na hindi MAPE major, thinking na kung matuturuan naman sila at mabibigyan ng training ay makakapagturo naman din sila. So isa yon sa nakikita natin problema. Pero may mga intentional din na minsan umiiral yung palakasan, dahil ang nagre-recommend nito ay mga principal. Kahit na hindi iyon ang subject, na-justify na lang nila para ma-hire yung napupusuan nila. Sir James, baka lang kasi nalilito yung iba nating nakikinig dahil kung hindi ito pala problema ng guro na nag-apply sa posisyon na alam niyang hindi niya major at hindi rin problema ng DepEd dahil naman in fairness, sabi mo, nilalagay naman nila doon kung ano yung major na kinakailangan doon sa subject na ituturo. Hindi natin masisisi ang guro, sabi mo, dahil nga doon sa kung item ito, bakit nga naman niya tatanggihan? Pagkakataon na niyang Opportunity na niya, kumatok ng opportunity. Kailangan niyang maghanap buhay. Paulit-ulit na sinasabi ito sa EDCOM 2, Sir James. Ako nakikita ko dyan, dapat na-check din ilan sa mga graduates natin, kung ilan ang mga meron pa tayo sa listahan ng mga ganitong major para nababalanse. May mga eskwelahan kasi, mga universidad, na halos iyon lang yung mga subjects na kanilang ini-offer. Tinignan ko rin, Sir James, meron kasing sinasabi na kinakailangan daw para matiyak na magagaling ang ating mga guro, kailangan matiyak din na ang mga eskwelahang kanilang pinanggalingan ay mahuhusay. In fact, meron ng sinasabi na kapag laging nagpo-produce ang isang eskwelahan ng mga panay na bagsak sa LEP, dapat isara na muna yan at huwag na mag-operate, hindi ba? Nakita ko dun sa listahan
na parang yung mga may Center of Excellence, COE, na sinasabi, nakakoncentrate sa Luzon, pinakamarami sa Metro Manila. Pero pagdating sa Visayas and Mindanao, lalo na dun sa may Bangsamoro, wala man daw, no, na mga Center of Excellence, yung mga institution na nagpo-produce ng mga teachers. Pero meron pa palang isang problema, yun ang sinasabi mo na okay, kahit na nag-o-offer sila ng PS in education o elementary education o high school, sabihin mo na, ganun din ang problema kung halimbawa limitado lang yung mga asignatura o yung major. Sir James, dito ba sa Central Luzon, malaking problema yan? Ako tingin ko sa Central Luzon, hindi na masyado eh. Mukhang nababalansin naman na yung sa ating mga universidad at yung ating mga state university dito sa Central Luzon ay talagang magaganda ang performance. Pero mas magandang maimbentaryo sa listahan ng mga ating mga board passers, mga let passers, kung ilan talaga yung mga major. Baka naman hindi lang nabibigyan ng pansin ito, pero dapat po ay makita po natin para hindi po tayo nagkakaroon ng mismatch doon sa ating pamamaraan ng hiring. Para maiwasan na rin po ito yung pagtuturo ng hindi po naaayon sa kanilang major. Sapagkat aaminin po natin, talagang iba ang kalidad ng pagtuturo ng mga teachers na ang tinuturo yung kanilang pinag-aralan, yung kanilang mastery na master, ano? Kesa naman doon sa, oo nga, dumaan lamang sa maikling panahon ng training. Ngayon, Sir James, merong mga usapin na ang mga guro ay hindi masyadong nagiging epektibo sa kanilang pagtuturo. Lagi ko naririnig yung mga sinasabi, at ito naririnig ko rin sa assert, sinasabi na pabayaang magturo ang guro. Kasi yan ang trabaho ng guro, magturo, hindi kung ano-anong pinagagawa sa guro. Ngayon, ang tanong, sa kabila ng pag-hire na ng mga admin officers taong 2026, bakit marami pa rin guro ang nagsasabing lunod na lunod pa rin sila sa paperwork? Ano naman ang kanilang mga ginagawa? Ayan, alam mo, meron nga kaming biruan ng mga teachers, ano? Na ipagawa na raw sa amin lahat maliban sa pagtuturo. Sa dami ng mga ipinapagawa ay talagang hindi nabibigyan ng tamang panahon ang paghahanda sa pagtuturo. Ang problema po, Ma'am Sonia, bilang, Sir James, meron ba kayong bilang ng average na pinagagawa liban sa pagtuturo? Para lang magkaroon tayo ng... Ang alam ko, ang EDCO may in-enumerate yan eh. Napakarami niya, mahigit 6 na po. Napakarami. Something like that, almost 100. Nag-level up na pala. So nakita po natin, Ma'am Sonia, no, na ang problema hindi po yung kakulangan ng personnel. Ang nakita po natin yung problema talaga ay sistema. So maraming mga reports na paulit-ulit at minsan hindi malinaw kung sino po talaga dapat ang gumagawa nito. Kahit na po tayo ngayon ay meron ng mga administrative officers. Kung ang school head, division office at regional office naman ay patuloy na nagdaragdag ng mga reportorial requirements, babalik at babalik pa rin doon sa magkakaroon ng burden ito sa part ng guro. Ang nakikita po nating bottleneck ay yung policy design at implementation. Hanggat hindi po nire-review ang mismong reporting culture ng DepEd, hindi po tunay na mababawasan ang clerical load ng teachers. So dapat po ay pahalagahan yung oras ng guro na dapat sana ay nailalaan ng maayos, mabuti para sa pagtuturo sa mga guro. Pero nasasayang dahil sa napakaraming mga ipinapagawa, ipinapareport na madalas ay kailangan deadline i-submit
sa lalong madaling panahon, kaya nagkukumahog ang ating mga guro. May mga pagkakataon pa na kahit na nasa classroom sila para magturo, dahil sa mga deadlines, iyon na rin ang kanilang ginagawa sa classroom. So yung sinasabi mong paulit-ulit na mga reports, ang ibig mong sabihin, Sir James, yung mga boss, yung mga matataas ang mga katungkulan sa DepEd, sila yung dapat na mag-aral. Ano ba ang mga standard report na kailangan, kung bakit kailangan nila yun? Kasi naalala ko, meron ako mga teachers na nakausap, sa ilang mga meetings namin, nagtatanong kami sa kanila kung paano kami makakatulong. Halimbawa muna sa isang syudad, no? O sa isang probinsya. Meron silang mga sinasabi na hindi nila pwedeng ibigay ang kanilang mga datos sa amin kasi kailangan pang umakyat yon sa taas. At kapag bumalik sa kanila na, kumbaga, aprobado na, at saka pa lang nila pwedeng sabihin na ang report na ito o mga datos na ito ay pwede nilang i-share sa amin kasi multi-sectoral group kami. So gusto naming pag-aralan paano kami makakatulong sa paaralan o sa community, ganon. Ang ibig mong sabihin, highly centralized pa rin ang pag-aaral sa mga datos mula sa mga report ng mga teachers papunta sa kanilang principal, papunta sa supervisor, papunta sa superintendent, papunta sa regional office kung sino man doon, papunta sa central office. Sir James, ganun ba? Hindi bali sana, Ma'am Sonia, kung talagang nababasa at napag-aaralan yung mga report na sinasubmit namin Sa dami ng mga action plans, sa dami ng mga kung ano-ano na inihahanda namin. Minsan natatanong namin sa sarili namin, binabasa kaya ito? Pinag-aaralan kaya ito? Nasasabi namin yan dahil sa dami talaga ng mga pinagagawa sa mga teachers, bukod sa pagtuturo, na sabi ko nga kanina, nagsasuffer tuloy yung oras, mahalagang oras na dapat sana ay naiuukol sa ating pong mga mag-aaral. Sir James, ilang oras ba ang inilalagi ng isang guro sa paaralan, kunyari on a typical day, at ilang porsyento doon na lang ang natitira sa kanya para sa pagtuturo? Well, magkaiba ng interpretasyon doon sa pinatutupad ngayon na 6 hours of actual classroom teaching at yung remaining 2 hours, yun ang mga iba pang mga trabaho na dapat gampanan ng mga teachers. Pero iba naman yung inilalaban ng assert batay doon sa pagkakaunawa namin sa sinasaad ng Magna Carta for Public School Teachers. By the way, Ma'am Sonia, senior citizen na ang ating Magna Carta itong taon na to, 60 years old na siya sa July. Ngayon, ang sinasabi namin, hindi 6 hours of actual classroom teaching. 6 hours of work para sa ating mga teachers. At yung 6 hours na yon ay kasama ang pagtuturo, ang paggawa ng lesson plan, ang pag-check ng mga test papers, at iba pang mga incidental work ng teachers. Ngayon, pumunta tayo doon sa kung ano ang ipinatutupad. Karamihan po ngayon ay 6 hours na aktual na nagtuturo. So, ewan ko kung merong magko-contest na sa loob ng 6 na oras na yon na talagang nakatayo ang teachers, nagsasalita, nagtuturo, kung kaya pang tumagal ng susunod pang mga oras. Napakahirap po talaga niyan. Pagkatapos, sa panahon na yon ay bibigyan pa ng maraming deadline ng mga teachers, maraming ipapagawa. Saan pa ilalagay ng teachers ang kanilang sarili, ang kanilang panahon para magampanan ng maayos pareho ang pagtuturo at ang pagsasubmit ng mga requirements sa hinihingi ng ating kagawaran. Okay, Sir James. Itong larawan na nabubuo sa aking isipan ngayon ay talagang larawan ng guro
na nakilala ko noong estudyante pa ako, noong nakikipaglaban pa kami para sa isang maayos na sistema ng edukasyon. Kumbaga, noon pa man, ilang taon na ba ako ngayon? So, mga 50 years ago. Kasi sabi mo, 60 years na niyan, ngayong taon na Ang ito, Magna ang Magna Carta. Carta for Public School Teachers. Tama, naalala ko, ah, wala pang isang dekada yung Magna Carta for Public School Teachers nung nagsimula kaming makipaglaban para sa mga karapatan ng mga estudyante sa sa larangan ng edukasyon. Bukod diyan, Sir James, meron pang sinasabi ngayon na ang mga guro ay meron pang mga extrang burden tulad halimbawa ng hidden tax daw, parang karagdagang mga pasanin dahil sila ang gumagastos doon sa mga pangangailangan ng kanilang sa kanilang pagtuturo. Can you explain this further? Ano ba ang problema sa MOOE sa mga paaralan? Yung hidden tax na ito, hindi makikita to sa payslip ng mga guro, no? Mm-hmm. Pero naririnig po natin itong madalas. So, ang hidden tax ay tumutukoy po ito sa mga hindi opisyal, ngunit aktual na nagagastos ng guro na napipilitang sagutin niya mula sa sarili niyang bulsa para po lamang magampanan yung kanilang trabaho. Dahil kapag kulang ang MOOE o hindi po nailalaan ng maayos ang pondo para sa pangangailangan, ang mga guro ang nag-aabono. At Ma'am Sonia, marami po ang gumagawa nito. For example, kulang sa bond paper, sa ink ng printer, sa mga visual aids, at even yung internet load. Kasi ang mga pangkaraniwan po, marami pa rin mga paaralan natin ngayon sa public school na hindi po Wi-Fi zone. Ang mga may internet, ang mga opisina, opisina ng principal, admin office, no? Pero sa mga classroom wala po, no? Kaya madalas ang mga teachers din po natin ang nag-aabono para meron silang data. So hindi ka magkakaroon ng data connection kung hindi ka maglo-load. So, hindi po ito nakikita sa payslip ng guro. Pero nararamdaman po na nawawala mula doon sa bulsa ng ating mga guro. Resulta, pangatlong tranche ng salary standardization. Pero bukod doon sa tax at GSIS, kakaunti na lang yung natitira. Pagkatapos ay mapupunta pa dito sa tinatawag natin mga hidden tax. Kaya sumatotal ay halos wala rin pong naiiwan sa mga teachers po natin kapag nagkakaroon po ng mga ganitong karagdagan sa kanilang sweldo. So Ma'am Sonia, hindi po dapat ginagawang donor o sponsor ang mga guro ng publikong edukasyon dahil sa kakarampot na nga ang sweldo, napakahirap ng trabaho, napakahabang oras ang inilalaan para po sa kanilang paglilingkod bilang mga guro. Pagkatapos ay mula po sa kanilang bulsa ay lumalabas pa yung halaga na dapat sana ay nailalaan na sa pangangailangan ng pamilya. Okay. Yung livelihood, yung kabuhayan ng mga guro ang apektado dito sa mababa na nga ang sahod, sila ay nag-aabono pa. Ngayon naman, puntahan natin, Sir James, yung inyong pagsusuri pagdating sa learning gaps. Kasi ito yung madalas nating naririnig dahil nga dun sa mga resulta ng mga global yung hindi tayo pumapasa sa global standard, mga ganyan. At madalas naririnig natin na kung tutuusin, napakaraming problema o may crisis sa pagkatuto, yung learning crisis sa ating bansa. Ngayon, gusto kong malaman mula sa ASERT kung
ano naman ang inyong masasabi na aspeto ng mga pagkukulang ng mga guro sa loob ng classroom kung meron man? Kasi nakikita ko sa mga naririnig ko sa mga talakayan, ito ay problema ng sistema, sabi nyo nga, no? Ah, Aminado rin naman ang EDCOM2, ang gobyerno, ang ibang mga stakeholders na talagang sistema ang may problema. In fact, narinig ko sa presentation ng Executive Director ng EDCOM2, si Executive Director Mark Yee, Carol, no? Carol Yee, na ang sinasabi nga niya na in fact, marami talagang mga problema sa sistema dahil kung tutuusin, wala naman daw talagang sistema. Kasi lahat daw ng iba't ibang mga departamento o stages o ng development ng education ay hiwa-hiwalay. Sinabi nga niya working in silos. ECCD, yung basic education at yung kolehiyo. Magkakaiba yan. Kanya pag sinabing education system, hindi totoong may system kasi hiwa-hiwalay, hindi nag-uusap sa isa't isa. Yun yung narinig kong sinabi niya sa isang interview. Kayo naman sa ASERT, meron ba kayong napag-aralan? Kasi alam ko you do reflection, nagkakaroon ng mga assessment, pinag-aaralan. Hindi nyo iniiwasan na tignan kung ano ang pananagutan o pagkukulang ng mga guro. Bagamat kayo'y union ng guro na nakikipaglaban para sa interes at karapatan ng mga guro, nag-self-criticism din kayo. Tinitignan nyo rin. Kasi ang intindi ko, kanya kayo merong union, pinagtatanggol nyo yung karapatan ng guro dahil ultimately ginagawa nyo ito hindi para sa sarili ninyo kundi para sa mga kabataang Pilipino, para sa inyong mga tinuturuan. Meron bang aspeto na masasabi ninyo sariling pagkukulang ng mga guro sa loob ng classroom? Yes, Ma'am Sonia. No? May bahagi rin ng pananagutan ang ating mga guro maaring sa lesson plan o lesson preparation, sa classroom management, sa assessment, sa professional growth. So hindi po kasi sapat na sabihin ng teacher na nagtuturo ako araw-araw. Dapat yung ito ay intentional talaga na pagtuturo. May mga pagkakataon po kasi na nagiging parang routine na lang yung teaching. Nawawala yung talagang motivation, yung innovation, at madalas po ay parang nagiging passive yung pagtugon sa mga learning gaps. Kaya naman bilang mga professional, kailangan din naming tanggapin yung mga itinuturo sa amin na accountability, na hindi naman lahat pag-atake. It's a part of our calling. Baka naman meron ngang mga nakikita sa atin, sa aming mga guro, na dapat baguhin o dapat na ayusin, ayan naman po ay welcome po sa atin yan. Sa dami ng compliance, sa dami ng mga report, halos wala na nga matira sa paghahanda para sa pagtuturo. Pero hindi po dapat na laging gawing excuse. Katulad po ng mga nabanggit ko kanina, dapat naroon lagi ang mataas na intensity nung aming pagtuturo. Hindi po passive o hindi para makaraos lang. So, sa panig naman namin sa ASERT, of course, pinapaalala po natin sa ating mga guro na lalong-lalo na tayong mga teacher leaders ay humihingi tayo, may mga demands tayo, pinakikipaglaban natin yung ating mga karapatan. Pero of course, may mga responsibilidad din tayo na dapat ay ating pong ginagampanan. Sir James, meron bang programa yung ASERT para
tulungan naman yung hanay ng mga guro, ng mga miyembro ninyo, ng inyong union, to address yung non-proficiency? For example, meron ba kayong mga ino-offer na mga sariling, halimbawa, peer coaching, mentoring programs para sa mga miyembro ninyo na hirap pagdating sa pagmamaster ng mga subjects, halimbawa, na hindi naman nila naging major nung sila'y nag-aaral? Meron ba kayong mga ganon, Sir James? Yes, Ma'am Sonia. No? Kasi naniniwala po ang assert na hindi sapat ang puro demands. Dapat meron din kaming self-regulation sa aming hanay. Kaya, ayun, tama po yung sinabi ninyo, yung mentoring, peer coaching, professional sharing sessions, at meron pong mga capability building seminars. May balak pa nga kami sa Union na yung i-conduct namin na mga training, seminar ay ma-credit sa mga kinakailangan na CPD units para sa pagre-renew ng teacher's license. Ang mahina, naniniwala po kami na hindi po pare-pareho ng strength ang mga teachers. Naniniwala kami na ang mahina ay hindi po dapat iniiwan, kundi dapat ay tinutulungan. Ngunit ang tulong ay mayroong kasamang responsibility. At bilang isang union, naniniwala po tayo na ang isang malakas na union ay hindi nagpoprotekta sa incompetence, kundi dapat ay tumutulong para ma-build ang competence ng kanyang mga miyembro, ang kanyang mga guro. Ay, maraming salamat. Narinig ko yan sa inyo, Sir James, kasi ako naman ay talaga namang bilib na bilib ako sa mga guro, no? Hanggang ngayon nga, pag nakikita ko yung mga guro ko nung elementary at high school, talagang parang lumulokso yung ano ko, yung dugo ko. Talagang sa sobrang pasalamat ko ba sa kanila, yung ang laki ng tinatawnaw mo na utang na loob mo dito sa mga guro na ito, sapagkat kung hindi ka nila tinuruan mabuti, papaano anong klaseng tao ka ngayon, no? Halimbawa, pag tumanda ka, na inabot ko na ngayon, no? Kasi senior citizen din ako. So, napakaganda ng iyong sinabi kasi nung araw talagang namomotivate akong mag-aral ng gusto at tingin ko ganun ang lahat ng estudyante kapag alam mong napakagaling ng iyong guro, di ba? In fact, noon, kung sino pa yung terror na guro, yun pa yung paborito natin eh. Di ba? Kasi parang sa kanila tayo mas may natututunan kaysa dun sa gurong mabait nga pero kulang naman sa, hindi masyadong magaling. Di ba? So, bilib talaga tayo sa gurong nagpapakadalubhasa sa kanyang itinuturo. Ngayon naman, Sir James, merong mga usapin na lumitaw kaugnay ng mass promotion. Yung kahit na bagsak, pinopromote pa rin ang estudyante. Nakita ko rin sa EDCOM report yon na hindi na daw po pwede ngayon yon, no? Paano ba ito, Sir James, na nagiging sa isang banda easy way out para sa isang guro? Totoo ba na nagagamit ito dati, kung hindi na ginagamit ngayon, na parang easy way out para sa isang guro? Nagagamit dati, no? Pero hindi natin masasabi na hindi na nagagamit ngayon. Well, ito pong mass promotion, ang sinasabi ng DepEd, wala silang policy para sa ganyan. Pero kami naman mga guro, ang tawag namin dyan ay unwritten policy. Wala nga pong iniuutos ukol sa mass promotion, pero at the end of the school year, kapag ine-evaluate na natin ang mga bata kung papasa o hindi, ina-assess, no? Laging bumabalik sa teachers ang parang yung burden. Ano ang ginawa mo bilang teacher? At saka syempre laging kino-consider maaapektuhan yung performance ng school.
Mhm. Kasi pagka halimbawa, ako nagtuturo na, by the way, Ma'am Sonia, ako ay math major, no? Mhm. Ako ay master teacher in mathematics. Mhm. Halimbawa, bumagsak sa subject ko, ah, first grading, first quarter pa lamang, dapat mag-conduct ako ng remedial classes para Mhm. doon sa mga bumagsak. Nang wala pong extra compensation yan dahil Mhm. sa akin bumagsak. At Mhm. kung halimbawa natapos po yung school year, napagsak pa rin, sasailalim sa parang summer classes yung bumagsak dahil ako ang nagbagsak, sa akin bumagsak. Mhm. Ako magtuturo pero wala rin pong compensation yun. O ngayon, kung halimbawa, Ganun ah, pala. Parang kung personal halimbawa, responsibility mo na yung kakargahin. mm, Kanya ayaw magbagsak ng iba. di kaysa marami ka pang report na gagawin, kaysa marami pang pagpapaliwanag, anong nangyayari, pinapasa na lang nung teacher kahit na hindi siya talagang karapat-dapat na pumasa. At minsan na papupuntahin yung magulang nung bumagsak, iiyak sa harap ng teacher, may mga padrino, Mm-mm. ah, para bang pagka hindi mo ipinasa, parang ikaw ay mortal na kalaban ng lahat. Oo, Kaya masamang tao ka. masamang ikaw ang kontrabida, ikaw ang masamang tao. Kaya Oo. napipilitan ng ating mga guro na ipasa na lang. Pero So, kung merong malinaw na easy policy, way out. Hindi pala siya easy way out, kundi parang ipinapasa ng guro dahil parang kahit saan mong anggulo tignan, siya pa rin ang magbe-burn ng buong burden. hmm, Oh my God, ganun pala yun. ah, kapag ang pagpasa, Ma'am Sonia, ay hindi po nakabatay sa talagang o tunay na learning, kundi sa pressure ng completion o Mhm. completion rate at yung compliance target, kapag ang bata ay ipinasa kahit na hindi po siya handa o kulang o halos walang natutuhan, hindi po iyon natin masasabing compassion, kundi delayed injustice. Kasi ang bata, in the end, ang magiging kawawa sa susunod na baitang, sa susunod na taon, dahil mas madadagdagan pa yung mga kakulangan dahil meron po siyang hindi na kumpleto sa kanyang mga pinagdaanang taon. So, ina-encourage po ng assert ang mga teachers to uphold standards with compassion, hindi Mhm. po bilang convenience. So, Mhm. ang remedial support, ang sagot, hindi po automatic promotion. Pero Mhm. may magagawa pa rin ng mga teachers kung sakaling may mga kahinaan. Pero wag po sanang automatic promotion. Dapat Ayun. ay lumagay pa rin sa maayos na standard ng pagpasa ng ating mga mag-aaral. Napakaganda ng posisyon pala ng assert dito kasi nakikita nyo rin na kahit na marami ngang problemang kaakibat yung hindi pagpapasa, sa huli, ang guro pa rin ay may pananagutan kapag alam niyang talagang bagsak ang bata pero ipapasa pa rin niya dahil ayaw na niyang Hmm. mahirapan. Ganon yung ibig niyong sabihin, Sir James. Kanya kayo sa assert, you do not encourage that. Okay? So ngayon, meron ba kayong internal rules, for example, sa assert na ino-observe? Do you also evaluate? Paano nyo, halimbawa, paano nyo nalalaman ang mga members ng assert ay naninindigan sa tamang standards ng pagtuturo? Meron kaming mga ibinababa na mga parang pakikipag consultation sa mga miyembro natin. Of course, sa mga leaders lang ang madalas natin Mhm. nakakaharap. Pero sa dami ng mga teachers natin, hindi po natin kaya na agad-agad ay makaharap sila at kunin yung kanilang mga hinaing patungkol sa iba't ibang pulisiya na maaaring directly or indirectly nakakaapekto sa kanila bilang guro. Kaya ang ginagawa po natin, ibinababa po natin ito sa pamamagitan po ng ating mga teacher leaders, mga leaders po natin sa ating union para kunin
yung sentiments ng ating mga guro para pag nagkaroon naman ng pagkakataon na makaharap yung management. For example, sa usapin ng Union dito po sa Central Luzon, ah, ang pamunuan ay nagkakaroon ng pagkakataon na makaharap yung DepEd Region 3 management. Nasasabi po natin ito kaagad sa kanila. Okay. Ngayon naman, Sir James, puntahan natin yung papel ng ASERT bilang isang union. Ang ASERT ay isang union ng mga guro, pero dito lang sa Central Luzon, no, Sir James? Mhm. Central Okay. Luzon. Ngayon, ang tanong ko, papaano nyo binabalanse yung papel ng ASERT pagdating sa paghingi ng mas mataas na sahod at insentibo versus naman yung obligasyon na siguraduhin competent ang bawat gurong humaharap sa klase. How do you do that? Kasi kung minsan nakakarinig ka ng mga salita, for example, na ano ba naman yung mga guro na yan, wala nang tigil sa kakahingi ng Hingi na lang ng hingi. hingi na lang ng hingi, pero yung kanilang responsibilidad na paghusayan o galingan ang kanilang pagtuturo, hindi naman nila inaatupag. Parang ganon, kung minsan may mga loose comments na ganon, Sir James. Do you take these comments seriously? Ma'am Sonia, hindi po natin itinuturing na magkalaban yung welfare at saka yung excellence. Ang guro na sapat ang sahod ay mas may dignidad. Kaya ang gurong competent ay mas may kredibilidad. So ASERT fights for both decent compensation at yung ating professional accountability. Pareho po nating tinitingnan yan. Hindi po pwedeng taasan ng sahod lang. Dapat kasama po yung strengthening of standards ng ating mga guro, lalo na yung kalidad ng pagtuturo. So, pinagsama po natin karapatan at pananagutan, kapwa po itong masasabi nating haligi sa ating pong kagawaran. Kapag maayos ang well-being ng mga guro, ibig sabihin yung kanilang rights and welfare, tiyak na aayos din ang kanilang competency. So hindi lang po ito tungkol sa paghingi. Tangan din po nung ASERT kapwa ang rights and responsibilities. Hindi po natin iniiwan yung responsibilidad. Okay. Malinaw. Very well said, Sir James. Tungkol sa performance auditing, handa ba yung ASERT na suportahan ito kung halimbawa magre-resulta ito ng mas maayos na sistema? For example, collaboration with DepEd or kung sino man, EDCOM or other agencies to do performance auditing of teachers. Ay welcome po sa amin yan, Ma'am Sonia. Mhm. Pero sana ito ay fair, patas, Mhm. developmental, at hindi po punitive. I mean, hindi bilang parusa o Okay. panibagong pagpapahirap na naman sa mga teachers. Mhm. O kayo, hingi kayo ng hingi para bang pagka merong hiningi at merong ginran sa mga teachers, para bang palitan natin yan ng panibagong pagpapahirap. Sana hindi ganito ang layunin. Mhm. Hindi kami tutol sa accountability, Mhm. tutol kami sa tinatawag namin parang weaponized evaluation. Mhm. Kung ang auditing ay para po sa improvement, abay suportado po namin yan, Ma'am Sonia. Pero kung ito po ay ginagamit lamang para manakot o maghanap lang ng masisisi, ay hindi po natin yan maituturing na bahagi ng reforma. So evaluation must build teachers, not break teachers. Dapat itong mga evaluation na to nakakatulong para buuin, patibayin, patatagin yung ating po mga guro. Hindi po para wasakin o sirain yung kumpiyansa at competence ng ating mga guro. So dapat may performance auditing din ang buong DepEd. Hindi lamang po sa mga guro. Dahil pangunahing accountability ng ahensya ang anuman pong inaabot natin ngayon sa larangan ng edukasyon.
Kaya kung halimbawa bagsak tayo sa mga international na mga pagsusuri sa kalidad ng edukasyon, ay wag po sa teachers kaagad ang pato. Dapat ang performance auditing ay para sa lahat, para makita po natin nasaan talaga ang kahinaan at ang pagkukulang. Meron ba kayong mga ginagawa na mga measures, halimbawa, para matiyak ninyo na kapag kayo ay nagkikilos protesta para sa mga benepisyo tulad ng mga CNA incentives ninyo, kasi nako-cover namin yung inyong mga activities dito sa Region 3. Anong ginagawa ng Union para matiyak na hindi nasasakripisyo yung mga estudyante ninyo? Kapag nagkakaroon tayo ng mga kilos protesta o lumalabas tayo ng classroom, hindi naman natin tinatangay po lahat ng mga guro. May mga representatives po tayo, partikular yung ating mga leader guro. So, meron po kaming pamamaraan na ginagawa na para matiyak na hindi po napabayaan yung mga maiiwang klase. So, ang prinsipyo po natin na Ma'am Sonia, ang lahat ng laban ng guro ay laban din ng mga bata. Kaya po ang amin pong pagkilos ay laging responsableng pagkilos. Ito po ay legal at of course meron po tayong consideration para sa ating mga learners. Hindi po namin itinuturing na magkalaban ang student welfare at teachers welfare. Magkaugnay po sila sapagkat kapag ang guro ay pinakinggan sa kanilang mga hinihiling, sa kanilang mga hinaing, at naging maayos po ang kanilang kalagayan sa kanilang economic rights and even sa kanilang democratic rights, mas magiging maayos ang kanilang pagtuturo at magiging maayos ang pagkatuto ng mga bata. Ulitin ko lang po, Ma'am Sonia, na may mga pamamaraan po kaming ginagawa para hindi mapabayaan yung mga klase na amin pong iiwan in case na may mga ganito pong pagkilos para iparating sa kinauukulan ang amin pong mga karainan. Ayan, maganda marinig yan ang mga magulang at iba pang nasa community para assured sila na hindi nyo pinababayaan yung interest ng mga estudyante o ng kabataan natin. Napakaganda ng inyong naging paliwanag. Ngayon naman, Sir James, nabasa ko yung tungkol sa implementation ng Career Progression Act. Nagkaroon nga ng parang mass oath-taking ng mga teachers nung minsan parang may kinalaman yata yan sa career. Yung mga nag-qualify sa ECP. Oo, parang yun. Funded Career Progression. Oo. Paano na masisiguro na merit-based at hindi seniority-based ang magiging promotion sa teachers 4 to 7, Sir James? Kasi parang dun sa Career Progression Act, yun ang sinasabi. Dapat hindi siya seniority-based, dapat merit-based siya. Sang-ayon ba kayo dito, Sir James? Pagka seniority-based, Ma'am Sonia, kasama na ako dyan. In 2 years, ako po ay magre-retiro na sa Department of Education. This year, ako po ay 58. So 2 taon na lang ay avail ko po ang optional retirement. Kaya hindi na po ako pumaloob dito sa career progression. Pero ang sagot po namin dapat malinaw, transparent, measurable, at hindi po patronage-based. Yung mga patakaran. Hindi po dapat palakasan. Correct. O purely seniority. Kaya lang mukhang sa katotohanan naman, yung mga senior natin, mukhang sila ang naiiwan eh. Dahil doon sa mga requirements na isinasubmit. Kasi kung sino yung mga bata natin na mahusay sa paggawa ng yung mga MOVs, mahusay gumawa ng report na ma-maximize yung ating technology. So sila po madalas ang talagang nakakakuha ng promotion. So promotion must reflect teaching impact. Ang dami pong mga seasoned teachers po natin na hindi po sila mahilig na mag-document.
Ngayon po kasi parang kasama na sa orientation, yung mga bagong pumapasok sa DepEd, Mhm. yung bang nag-document kagad, picture, nagagawa ng report. Sabi ko nga na ma-maximize yung technology. Pero marami tayong mga teachers na masasabi nating seasoned teachers at talagang mahal ng mga estudyante. Mhm. Ah, may instructional leadership at Mhm. makikita mo po yung outcome Mhm. nung kanilang pagtuturo. Kaya nabanggit niyo po yung mga teachers po ninyo na nung araw talagang hinahangaan po ninyo, no? Mhm. Dahil meron naman po talagang mga nagmamarka na mga teachers Meron. sa Talaga, no? kanilang mga estudyante. Mhm. Hindi lang po dapat na maging parang paperwork lang, na Mhm. papel lang din ang basihan. Mhm. Ah, ito ang parang mag-accumulate ng lahat. So merit must be visible and dependable Mhm. para na isasaalang-alang din yung mga seasoned teachers natin na magagaling na may impact pero kulang sa kasanayan doon sa pagpe-prepare ng mga paperworks para magsilbing requirements para po sa promotion. Unfortunately, wala naman po sa guro ang pagtiyak sa magiging sistema o polisiya po nito, no? Mahalaga na magkaroon ng mga consultation sa pagpapairal ng anumang polisiya o programa ng kagawaran. Sir James, ito namang quick takes natin, parang fast talk lang ito ni Boy Abunda, no? Alam nyo na ito, meron lang akong ay tatanong, parang mabilis na sagot lang, no? Pwede naman suportahan ng one sentence, pero okay lang din kung one word ang sagot, no? So, Sir James, sa quick takes natin ngayon, ang tanong ko sa'yo, sahod o support system? Alin ang mas kailangan sa tingin ninyo na kailangan ipaglaban ng assert? Ma'am Sonia, gusto kong sabihin na pareho eh. Pero ang sahod kasi, ang kailangan para magkaroon ng immediate relief ang mga guro. Mhm. Sapagkat ito ang pangunahing dapat maging bahagi ng support system. So ang sahod ay bahagi rin ng support system. Okay. Sahod. Okay, thank you. O hindi, dapat bang tanggalin sa serbisyo ang mga gurong paulit-ulit na bumabagsak sa standards? Yes, oo. After fair intervention and due process, baka Oh, naman napag-iinitan lang. okay. Mass promotion, compassion or complicity? Complicity, unwritten rule on mass promotion. Okay. CPD units, pasakit ba sa bulsa o tulong talaga sa career? mm, Dapat tulong sana yan, ano? Pero madalas pasakit sa bulsa. Kasi meron naman po tayo sa DepEd na mga inset na libre. At lagi po yan. Admin task, nabawasan na nga ba o nandyan pa rin kundi man nadagdagan pa? Nabawasan sa kwento pero mabigat pa rin sa realidad. Hindi po kasi naramdamang nabawasan. Madalas po pinapalitan lang ng pangalan yung pinapagawa. Okay. Sir James, student test scores, reflection ng galing ng isang guro o bulok na sistema? Tingin ko reflection of both Mhm. performance sa teachers at yung systemic failure po natin. Okay. So, ang guro talaga merong pananagutan din. Ano? Okay. Assert, union para sa benepisyo o union para sa bata? Uh, well, yung pag-uunyon po ay usapin ng mga benepisyo, no? Na dapat tamasahin ng mga miyembro. So sa case po namin ng mga teachers, pero yan po eventually mararamdaman para sa kapakanan ng mga bata. Okay. Ano ang panghuling mensahe mo sa DepEd? In one sentence, ano ang dapat nilang atupagin, Sir James? Invest on our teachers. Mhm. Okay, very well said.
mga kapodcast, narinig nyo ang presidente ng ASERC Teachers Union sa Central Luzon na walang iba kundi si Ginoong James Pagaduan. Ang krisis sa edukasyon ay hindi lang problema ng isang tao. Sabi nga niya, ito ay problema ng isang sistemang sadyang binaluktot ang tungkulin ng guro. Hindi natin pwedeng asahan ng isang learning turning point kung ang ating mga sundalo sa loob ng classroom ay pagod, salat, at pasan-pasan ang pagkukulang ng estado. Hanggang hindi natin ibinabalik ang guro sa tunay nilang trabaho, ang magturo, sabi nga ni Sir James, mananatiling miseducated ang ating bansa. Ako ang inyong host, Sonia P. Soto, nagpapaalala, ang katotohanan ay hindi lang dapat naririnig, dapat itong pinaninindigan. Class dismissed. Usapang bayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyan